Mga trip sa likod ko, ito yung mall na bago dito sa Ayala Triangle. Tinawag tong Triangle Mall. Malapit lang ito sa Makati Stock Exchange at dito sa Ayala Triangle Park. So puntahan natin, pasyalan natin mga katrip. Few inches later. Medyo kabubukas lang na Triangle Mall ito last month, correct me if I'm wrong, at more on restaurants dito ongoing for construction. Tapos yung supermarket na marketplace, yun, open na po yun. And then may mga boutiques sila na mga signature boutiques na bukas na rin. So medyo maliit lang to pero very elegant at napakasosyal ng mall na to. Parang ito yung counterpart ng power plant mall dyan sa may Makati rin.